Grabe guys. Grabe yung hangin dito ngayon guys. Typhoon number 3 pero tuloy pa rin ang trabaho natin guys. So ngayon guys magma-market tayo. Punta tayo sa market kahit napakaulan. Kailangan mag-market para may makain mamayang gabi. So agahan natin guys kasi bagyo. Bagyo ngayon dito sa Hong Kong. Yan, lakas ng ulan at hangin plus malamig. Malamig na. Yan. Ngayon guys, October 8 ay may bagyo ngayon dito sa Hong Kong. Tawag nito, typhoon number 3. So ingat po kayo guys. Ingat tayo sa bawat alis natin. Ayan, kasi napakalakas talaga ng ulan. Dito na tayo. Pinakadulo pa po yung market natin guys. Ayan. Hello? Why? I don't need any. Thank you. So ayan oh, kahit dito guys yung tubig oh, maaragusa. Ayan. Ayan, dumaan na sa hagdanan guys. Dahil napakalakas ng ulan ngayon dito sa Hong Kong. So ayan, kahit malakas ang ulan, patuloy pa rin ang mga pagbebenta. Yun. Kanina pa po, madaling araw, ang ulan dito, nagbagsak. So, ayan, tawid tayo guys. Punta tayo sa market. Yeah. So, ayan. Supin natin ang market. Yups. Okay, thank you. So, ayan, yung mga mabibili nating isda dito sa market. Ayan. Fresh na isda. Oy, ito yun, tawag nito, may ano siya, may sore eyes. Yan na isda. May mga seafood dito guys. Ito yung pang soup nila guys. Turtle. So hello, good morning. Ayan. Good morning. Ayan. Yung mga isda nila guys, buhay pa. Oh. Busy sila pangyaw. So yan, labas tayo, punta tayo sa gulay, sa vegetable market. Dahil isa lang talaga ang
pinuntahan natin sa palengke, kundi ang gulay. Makulay na buhay. Gulay. Ayan o, lumabas na. Naging fountain na. Yan, bili tayo dito ng gulay. Babarilin ka muna dito bago ka makapasok, guys. Ayan. Thank you. Oops. Ganyan po ka-safety dito sa Hong Kong. Bago ka pumasok, may babaril sa'yo for safetyness. No? Yan. Dito po yung vegetable market nila. Ayun. Mahal ang gulay. Makulay na buhay. So, ito po yung baby bok choy. Bibili natin guys ito guys. Choy sam. Yan, ikutin muna natin ang kanilang mga paninda. Yan. May mga gulay kayong hindi kilala dito guys. Meron daw hindi kilala dito. Oh, dahan. Yes, sili. Yes, chili. How much is it? Sili. Oh, chili. Ayan, dito tayo. Mahal ang gulay dito guys kasi nasa ano tayo, Western Market. Ito yung mga gulay na mahal, selected vegetable. Ayan, ito pala yung tanim ng tungkol. Ito yung pang salad guys. Ayan. Red cherry tomatoes, orange cherry tomatoes, and napakaliit na tomatoes. Ito yung mga salad na panghalo ng salad. Move on tayo guys. Punta tayo dito kasi bibili tayo ng choy sam para sa hapunan. Enggak, one kati. Ay, okay. Namimili pa si ate. Pinili niya yun. One kati, pangyaw. Enggak, thank you. Đổ lọt hơi phải đổ ra. Oh. One kati.
How much? Okay. Gisap? Picho nga man. Pigeon. Yeah, receipt ama. Resibo. I need resibo. Thank you. Ayan, 20. Isang, ano, 1 copy. Ayan. Dapa. Dapa. Oops. Tara na. Walang makakatakas talaga dito guys. Binabarel pag pumapasok sa market. Ayan, punta muna tayo sa baba. Madilim kasi dito ngayon guys kasi tawag nito bagyo. Ayan guys, bye bye.